So, hello mga loves, this is me again. So, kakain tayo ngayon ng, mga loves, midnight snacks. Kasi binigyan ako ng anak ng amo ko ng, ng batat. So, hindi ko talaga inopen mga loves kanina nung pagbigay nila sa akin. Kasi alam ko na yung laman is batat talaga yung laman ng pagkain. Kasi kadalasan na binibigay nila sa amin, batat talaga. So, yun nga mga labs, dinala ko nung pagkababa ko. Kasi bumaba ako ng 10:45. Tapos, binuksan ko kanina. Alam niyo mga labs, na-shock ako kasi hindi lang batat. May fried chicken din, tsaka hindi ko alam kung ano yung isa na nakabalot pa ng foil. So, kakain muna ako mga loves kasi hindi ako kumakain ng kanin kapag gabi mga loves. Kapag lunch lang ako kumakain ng kanin. Kapag breakfast, hindi ako kumakain ng kanin. Lunch lang ako kumakain. Tsaka sa pagka-dinner, yung mga na lang yung kinakain ko. Noodles, pansit canton, indomie, or tinapay, ganun, tsaka mag-scrambled egg, kung ano-ano na lang mga loves, tsaka may salad na din, yun yung kadalasan kinakain ko kapag dinner. So, ito po yung binigay nila sa akin, which is, talagang na-shock talaga ako mga loves. Tingnan nyo naman po yung binigay nila sa akin. Ito po siya. So, ito, talagang tinikman ko na kasi parang nagugutom na talaga ako. Tapos ito yung batat. Maliit na lang pala yung batat na natira. Tsaka ito, hinati lang ata to ng anak ng madam ko. Hindi ko alam kung ano to mga labs. So, buksan natin. Mais! Pagkalami sa mais. Ayan. So, kain muna tayo. Kain muna tayo mga labs. Talagang ginugutom talaga ako mga labs. Kasi, sino ba naman ang hindi gugutomin mga labs pagkatapos kong kumain ng ng dinner. 2 box ng libro dinala ko sa taas. Ang bigat. Tsaka nakatatlong ako, tatlong baba, akyat. Yung sa basement ng mga libro, dinala ko sa second floor. Kasi itong amo ko na matanda, maestra siya mga labs. Nag-iisip ako kanina kung anong kakainin ko. Hindi ko rin type kumain ng kanin. Kasi wala akong may ulam. Sarap. Ito batat. Alam mo ba mga labs, halos araw-araw kami kumakain ng batat dito kasi yun yung kadalasang in-order nila. Kasi dinabi namin naman ng mga patatas in-order nila. Hindi na nila maubos. Yung iba tinatapon na lang. Tapos madami pa. Kasi sayang naman, diba? Kaya nga sa umaga, pagkalinis ko ng hall, may nakita ako mga pagkain doon na nasa box pa. Hindi ko talaga tatapon mga labs. Dadalhin ko sa baba. Habang tulog pa sila, dali-dali ko yung dalhin sa kusina. Tapos kakainin ko yun. Ayun lang. So, hatiin ko ito para naman bukas. Para bukas, makain naman ako. I-reheat ko lang. Kung naman siya mabuhay. No.
Gawa tayo ng paraan para hindi tayo gutumin. Okay? So, yun lang po mga labs. Bye-bye. So, ito lang po yung buhay natin bilang isang OFW, no? Kahit mahirap, pagod, kakayanin natin. Bye-bye! Siya nga pala mga labs. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. Kahit mga nonsense lang yung mga video ko. Kasi parang update lang to sa pang araw-araw ko na ginagawa. At least, wala lang. Gusto ko lang mag-share. Bye-bye. Pero minsan talaga umiiyak ako. Hindi lang minsan, hindi na mabilang kung nakailang iyak na ako dito. Next time, isi-share ko yung mga iniiyakan ko dito. Bye-bye!